Yes, I know! Mga ito po mga... Because you are overacting! Bakit pagkaramdam ko? Kaya hindi ka pumukot dahil gusto mo rin naman itong mangyari. Gusto ko? Tingin mo gusto ko? Tumigil ka! Tumigil ka! You shut up! Ang pera natin, hindi basta siyang nauubos. Pero ang pasensya ko, konting-konti na lang. Hindi totoo yan. Tama na! O bakit ngayon ayaw mong aminin? Di ba ikaw nagsabi huwag ipagkait sa'yo ang totoo? Pwes ngayon, ito ang totoo. Harapin mong totoo! I'm sorry. Aktingan lang to walang personalan. Aktingan lang. Akala ko lang yun! Pero meron! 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 Hi, ma'am. Ay, gawa si mama. Single? Ay, dili. Ito ba ang microphone mo, mama? Single. Aiko. One Aiko. Single. How old are you? 28. 28. 1990. Guwanga. Sorry. 1993, 95. 95. Oo. Taga saan, ma'am? Davao. Davao. Nganong naamang ka dili kay mo atendra ka? Kita na po. Ah, okay. Tingnan naman ko mga baka kayo. Ikan, wala ka makiiyak ba? Makiiyak. Na Asa siya? sana yung nasunod. Ah, okay. Paano pag may mangkayak sa'yo magkain, ma'am? Pero magkain lang man, di man na maguyak, di ba? Manangit sa kay mami. Ana, asa si mami? Ana, si mami. Ah, sige. Ano tipo mo sa lalaki? Lalaki. Hello, ma'am. What's your name? What's your name, ma'am? Bella. Ang ganda-ganda niyo, ano, perfect. Yan. Kamusta ang puso? Okay. Ano mo yung... ano ang tipo mo sa lalaki? Gusto mo ba lang naka-uniforme? Sabi mo kanina may cute doon sa naka-ano, ha? Yung sa likod. Likod. Hindi na mapalagay yung organize. Single kasi to eh. Kaya kinikilig-kilig. Ano pa? Gusto mo nang matama sa ilong? Matangkad. Natapos ang ilong matangkad. May espada ba yan? May espada ba? Uling sparring ba yan? Alam, grabe ka pusog. So, Ricardo, magandang gabi ho. Anong pakiramdam yung akala mo uupo ka na lang pero hindi ka pa rin? Okay lang ba? Okay lang ako sa basic man tayo. Ay, sumagot na. Kung dadalhin mo, pangalan nga ma'am, si Aiko, sa isang lugar, saan mo sa dadalhin at bakit doon mo sa dadalhin? Ito na, on the spot ka tuloy, di ba, Ricarte? Sa Ricarte? Saan niyo sa dadalhin? Kung saan yung gusto niya, ma'am? Sabi niya, ikaw lang daw magdi-decide dahil medyo malungkot daw siya, ganyan. Ano lang, ma'am? Taga saan ka, sir? From Pangasinan. Pangasinan. Okay, so sa Pangasinan, sir, yung mga tourist spot doon. Ang tourist spot sa amin is the 100 Islands. Okay, gusto mo ba siyang dalhin sa 100 Islands? Pwede po, ma'am. Paano mo aayain si Aiko sa harapan naming lahat? Tita ha, pahiram lang ha. Aya-aya lang konti ito, tita ha. Joke-joke na aya-aya. Okay, Aiko. Aiko. Mama Aiko. Kasi with courtesy talaga. Pwede po ba kayo maaya sa amin sa Pangasinan upang bumisita sa 100 Islands? Ang unang sagot si mami makakasagot. Kung si Ma'am Aiko ay magiging isang ulam, anong ulam siya? Pansit! Oh, bakit pansit? Favorite ko yun. Favorite. So gusto mo rin maging favorite ni Aiko? Okay. Paano mo i-offer sa kanya yung pansit na luto mo? Sige daw, para ma-ingkanya siya. Ma'am Aiko?
Ganun, pinagluto niya. Yung mga moves. Mamay ko, Saglit lang. Pansit lang kinakain nila, hindi niya talaga music mo. mamay ko, hindi man kasarapan yung luto ko, sana magustuhan. Oh! Okay, pansit was. Nag-iisip siya na kung gano'n din yung itanong ko sa kanya, dapat may sagot. At pansit, nakikita ko, tingnan mo, gawa. Okay, my girlfriend. Ay, wala. Single mo. Ah, sige, alam ko talaga eh. Okay. Ano ba yung mga tipo mo sa babae? Maaari ba naming malaman? Kahit tatlo lang. Maliban sa mabait, yung maka-Diyos, yung nakikita, physically. Nakikita mo, hindi yung nasa harap ko. Nasa harap? Ayan. Ayos, ano pa? I-describe mo para siya. Napakalakas. Gusto mo na? Siyempre ma'am, punta mo na sa mabait. Wala na kayong mabait kasi ano na yon. May takot sa Diyos. May takot sa Diyos. Ano pa sir? Physical look. Maganda mo. Maganda. What else? Maalagain. Yung talaga yung gusto talaga magpa-baby, ano, maalagain. Yes, ma'am. Oo, sir. Ano ba yung, paano mo ba alagaan ang taong mahal mo kung may sakit? Paano mo ba siya inaalagaan? Siyempre ma'am, tulad ng pag-aalaga ng isang magulang. Kung paano magmahal yung isang magulang, yun ang tunay na pagmamahal. Ganun din. Panunod man, tinagbayan ko. Saan? Ipupunta ko sa bahay ko. Sa bahay niyo agad-agad? Bakit sa bahay niyo? Ito 100 Islands lang, ikaw ibinahay mo agad. Dahil? Ang una ko mong gagawin kapag nalo ko po sa mga magulang ko. Ay, tignan mo, hindi ka niya i-date saan-saan, ipapakilala ka na kaagad. Wow! Sir Dana!